IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Attraction iti lawag si Idol iti painting ni Apu ang Od nga inaramid iti maysa nga education graduating student iti Iliti Sarat, Ilocos Norte. Dagiti paintings kita kan display kas paset iti Church Day celebration iti syudad iti lawag gimatas adda nga nekant atensyon datoy painting ni Raymar Purario nga realistic iti nga ni tattoo artist Apu ang Od. Kas makita iti aramid na obra maestrana Idol Bernard talagang detalyado dati wrinkles ken nakastamitan na buok ni Apu ang Od nga so iti nang biyag ken nang ted iti panakagbalin aslang professional trato iti oil painting ni Raymar. Siwan ken kuan Idol Bernard dati nga mahilig iti artist ngem hang sa tinala na education nga puta awan iti pagbasa ni Raymar. Kung pa iti kasta iti panagbasa na iti education iti MMSU iraprapin na iti album painting tapos sakit sang mapukaw digital gading na naliing nag-gemp iti brush kasi man tinaman tayo keng kuana pasik na iti reto yung banag. Anong ginamit mo sa painting? Ang bali ang medium po na ginamit ko sa painting ko ay oil paint. Pure oil paint. Yes. So talagang mahirap ang labuong ito? Actually, yes sir. To be honest sir, mahirap tayo. Lalo sa mga medium ng mukha. So talagang tinutukan mo ito, hindi ka sa isang araw mga 5 hours straight. Tapos ituloy na naman sa dito following day. Yes sir. Ganun po. Bakit si Apu ang Od yung napili mo? Nainstag ako kasi sa kahit pinto niya at sa mga wrinkles ng mukha niya po. Wala kang mensahe kay Apu ang Od? Meron sir. Sana walang araw magkita kami at magpapatatawagan sa kanya sir. So balak mong puntaan? Yes sir. Nakalinggaan? Walang araw po. So yung reaction kasi ang daming namin sa obra mo. Yes. Ano masasabi mo kasi maraming namin sa obra mo? Nagpapasalamat po ako sa mga inspire at sa mga nag-group sa aking artwork at sana may-inspiring sila na gumawa rin ng artwork tayo. Mapagkuhan sila ng motivation tungkol sa aking mga ginawang at ano yung secret mo sa paggawa nito? Para makabuo ng ganito? Ang sikreto ko po para makabuo ng ganitong artwork sir ay practice lang and practice. Practice lang na practice para makakuha yung ganitong yung matapos mo ito, hindi ka namin sa output mo? Actually, namin rin sir. Sa kinalabasan ng, hindi ko in-expect na ganito yung kakalabasan ng artwork nito. Nagsisimula pa lang sa paggamit ng oil paint na medium. Actually, dati kasi nag-sarkola ko tayo yung charcoal painting na black and white and then nag-transform po ako sa oil paint. Kaya, yung challenge for me na mag-start na pag-oil paint. Bakit education na nagsinamang ko sa artista? Actually, sir, dati kasi balak yung architecture na ako nag-painting sa mga pag-drawing, painting din, sir. Pero nagkulang ako sa budget. Kasi mahirap rin yung pamilya namin, sir. At balak kong bumunta na lang sa education. Actually, walang araw magagamit ko rin yung pagiging artist ko, pagpipinta ko, magiging education ko yung course. Actually ko rin magiging turo sa mga bata. So yung pagka-artist ko, yung sarili mo na lang pagkatapos mo makapasok sa trabaho sa yes. At may bahagi ko rin sa kanila, especially sa mga learners. The painting na Idol Bernard set up for sale. Ay, aklako ni Raymar. Tausar na kano nga pag-graduar. How much? Pag-review iti board exam. How much? Sunod kontakin yun. Adain, baga na nga price yung nagbabaan ko na. Nababao na iti price na. Sa Facebook na, kontakin yun. No, nababa ko na, ginatang mo ko man. Anya kini ni Idol Dennis, rare opportunity to get
an artist or to have an artist with perfect or less to be perfect nga kasi nakapinpintas ti aramid da di mo pa lang inala idol dance. Hanggo pa nga deserve ti gumatang tapos sa pitak. Kaya nagpintas ko man kasi amam ti pagmayatan na di painting it talks about di ba patingam Glenn mairita ak ilaklakom ti wine kalay some aminen and the touch of the Cordillera kasla ka makasay apo nagmayaten wangod ti adagenta anamon namang manganda kasi ket apo isut biwiyaen da apo nagmayaten nagimas manganin takardumsen ay akong kunada. Ana. Nga ron. Ay bayam tababaring mapanunutam ni AdSense kinimeta tama na rin malag. Wan, ag-harvest ka ngaminan. Ngayon, kurang pa ngamin. Huwag na idol ba so nga itagdama kung na nakadagiti interesado ikilang ta City Hall City Tourism Office makinuman ato pa actually dito paintings pa yung narami digiti estudyante yung masalata nga nakanrito atensyon ni Apo ang Ota makita mo detalidado dati skin tone amo syempre ni Apo ang Ota idol dance taga-sarat matik taga-sarat taga-ano ko lang taga-sarat taga-sarat robotics taga-sarat painter taga-sarat dami dita sarat madayo ka pa aya taga-sarat dapat taga-sarat nag-orti gumatang ana nalalain ka man Apo Mayor gatange mon okay Tamang-tama ito, Bernard. Ito ay century-old nga house. Yung may kumbiene. Ito ay picture na Apo ang old. But anyway, congratulations. And good luck kini Raymark. Ito ay obra na. Nga isuket kasapulan. Iso nga kahit nga ilako. Ito ay paintings na ket makatulong para pa lang iti panag-board exam na kalpasan ti graduation da may so naget estudyante iti alma mater tayo nga MMSU Idol of Bernard. Damag pelang manipod ti City Hall Idol Teddy Zalipio tatak RMN.